Yo, good day Bahrain. Happy Sunday everyone. Holiday pala guys. So Eid Mubarak sa mga kapatid nating mga Muslim dyan. Siyempre guys, regular rides pa rin yan guys. Pero siyempre, dami namin yan guys oh. Pasyal ride lang kami guys. Pupunta kami ng Bridge 3. Saka mag-ikot kami yan guys ng Sikara. Siguro mga 70 to 80 kilometers yung takbo guys. Kaya chill ride lang kami. So ang dami namin dyan guys. Kalayon pa naman 15 lang yung nagpalista na sasama. Pero ilan kaming sumama dyan guys. Mga surprise visitor ba. Nandyan yung team Agibis guys. Siyempre sa SMB ride yan eh. Kaya Team PMTV, Team Swaggers, Team PBB, Team NCG, Team Vegan. Yan. Sa Team Maki Boys. Daming sumama din guys, Tubli Boys. Tingnan mo guys, chill lang kami yan guys. Punta na kami ano yan guys eh. Yan o, Idol siya dyan, Kuya Rani. Sila yung mga tatrangko niyan mamaya guys. Yan ni Sir Willie. Siyempre tayo, sabay-sabay lang, chill lang kasi guys, mamaya. Kasi guys, mainit yung panahon yan, humid na naman, pero wala masyadong hangin. Kaya hirap tumigil sa pagbadyak. Yan guys, shakyer na kami yan guys. Dilim yan. Yan, kakarating yan din namin yan sa may Bridge 3 oh. Regroup kunti guys. Tapos pagbaba namin, pupunta namin yan guys ng cold store. Para doon naman umigib ng tubig. Kasi guys, nakaka-uhaw. Tsaka ang init. Parang yun guys. Grabe. Pero chill lang naman yung ano namin guys, yung takbuhan. Tsaka inisip namin guys, mamaya na naman guys yung Lumi. Sarap ng Lumi. Salamat sa sponsor ng Lumi. Tsaka kay Sir Roger na nagluto. Grabe, pagod yun guys. So, grabe, tingnan mo guys kung gaano kami karami guys. Ang haba niyan guys, mamaya guys, tingnan nyo sa may pila. Conditions parang gets ko. Yan guys, nakangiti pa mga yan. Yan o, idol Franco yan. Boss Ricky din o. Sumasabay Sardi yan guys, Boss Ricky, idol. Yan o, chill ride lang sa Tuerne o. Mga trangko yan mamaya guys. Kaya magtatrangko dyan. Tingnan nyo naman kung gaano kami kahaba nyan guys. Ang dami yan, may sa likod pa. Yung sa likod kasi guys, di na mamadali yan mga yan guys. Kasi mga naka 4 days off yan mga yan. Kaya lugi kami yan. Si Rod, yung admin ng simbi guys. Si Rod yun o, conditions parang shelo. Mga taka-day off kasi yan guys, kinamagahan kaya hindi nagmamadali. May pangiti-ngiti lang ba. Si Kuya Harold o. Yun o, tingnan mo naman sa likod guys. Petix ride yan mga yan. Chill lang. Ni coach nandyan ni coach. Yan o, si Patrick o. Wow! Sarap ng ride ah. Nandun sa sarap niya guys ah. Dito lang guys. Malapit lang yan. Napauwi na rin kami niyan guys. Kasi truck dito daan guys. Maraming truck doon. Pero dito kami sa looban dumaan guys. Hindi naman siya ano, pero at least safe kami dito guys. Kasi mababait yung mga may sasakyan guys. Pinagbibigyan kami. Tingnan mo guys, naka 2 lane pa kami niya no. Yan o, Sir Rodo. Dami namin guys no. Ganyan lang kami guys, mag-rides guys. Petix lang ba? Pero maaga duty yan, parang tips so. Wala pang practice yan. Pero long ride agad. Ayan o, tingnan mo naman o. Sarap. Sa Wednesday siguro guys, magra-rides kami ulit. Idol vegan din. Yun, kainan na naman. Pauwi na kami guys. Thank you.